So, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Mega shoutout. Nandito po kami sa tahanan ulit ng aking ama, ng ating ama sa langit. Sisimba ulit po tayo. Hello mal, magandang umaga. Tara guys, samahan niyo ako pumasok sa tahanan ng Diyos. Simba po tayong lahat. Bigay natin muna tong oras nito kay Papa Jesus, kahit isang oras lang. At maraming salamat at hindi na ako nababawasan ng subscriber. Napagod na yata si YT sa atin. Okay, papasok na kami sa tahanan ng Panginoon. Okay, bye. Hello, nandito po sa tahanan ni Papa Jesus. Okay na. Santa Maria, Dugin Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ting oras na ikamatay. Maaga ngayon, wala pang ganong tao. Dan tayo. Oh. Alis na kami. Papa Jesus. Okay. Ito po ang simba ngayon. Uwi na po kami. May nagantay po sa bahay. Kaya mahal. Kaya tayo nagantay. Siyempre na lang. Nagantay na yung takamahal. Hello, labas na po kami simbahan. Hello mahal. Good morning. Pina po tayo, may darating pong pasyente galing Maynila. Pari, pag sunod maganda pala, no? Ano mo? Hello, Nay. Sana ka ka rin. Sige, labas na po kami ng simbahan. Nandito na po kami. Mega shoutout dyan sa mga nanonood sa subscriber ko. Pasensya muna kayo, hindi ko muna kayo babatiin. Susunod na video ko na lang Pero nakalista kayo lahat. Ito yung simbahan namin, no? Sige, uwi na kami at may darating pasyente galing Maynila. Sige, God bless all lahat sa atin, yung mga nagsisimba dyan, para narinig nagsimba sa aming tahanan. Sa tahanan pala ng Panginoon Kristo. Sorry po. Sige, God bless. Dito na po kami sa bahay, kalalabas lang namin sa tahanan ng Panginoon Kristo. Madami na naman po yung bulaklak namin, binibigay ng pasyente ko talaga. Babay talaga ng mga pasyente sa Pampanga. Alright daw, tingnan nyo po, may bago na naman po silang binigay sa amin. Ito na naman po, diba? Buhay na bahay po yung mga halaman namin. At mega shoutout dyan sa mga nanood sa akin. Pasensya na kayo, hindi ko kayo mababati ngayon Happy Sunday at God bless all. Happy Sunday, your family, all lahat. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Laban lang. Hindi na ako nababawasan ni YT. Siguro napagod na sa kababawas sa akin. At maraming salamat sa lahat. Thank you.